dako kayo ang kalipay. Imagine, nanawag na ako ang usa sa pinakadako ang kumpanya diri sa Pilipinas. Hello? Hi, good afternoon. Ay, good evening. Si Hansel, eh? Yes, ma'am. Hello, si Hansel, ako yung, namaliw kay na-refer siya ba na videographer. Kasi, do you have time na makagawa ng video na ano lang siya, actually, 2 minutes yata ito. Meron na kaming material, pero yung material namin, hindi ganun kaganda, no? In terms of yung serious professional levels. But anyway, meron kami photos and video clips. Tapos, ang amin lang end goal kay makagawa kami ng PVP na 2 minutes. So, are you free to take on a job like that tomorrow? Actually, ma'am, vacant time na ko is around 11 a.m. tomorrow. So, ako sa... So, ako pa nang tanawon, ma'am, kung unsa yung mga video clips or unsa atong setup ana kay mga photos. Then, suggest ko right away kung makita na nako ang mga materials. Kung ganahan gid mo nga nindot kay na siya, ma'am, kung maabot ang time nga nako i-suggest sa inyo nga inana mo gamit gyud og kuan, mo take gyud tag shot diha. Kung asa man dapat inyo pan. Sige, okay lang. Pero, like, would we okay lang ba if I ask you how much is your rate? Depende pa naman, wala po ko kakita sa coverage kung asa dapit akong kuan, asa dapit ko, ano tawag ani? Kanang ang lens sa akong kuan ba, serbisyo sa akong pag-edit, sa akong pag-take. Diha na ko mo decide diha na ko mosulti sa mga kung pila gyud. Sige, okay. So, okay lang ba if you visit us diri sa planta namo? Asa kini dapit, ma'am? Sa planta sa abi na kog sa planta. Okay. So sige, ma'am, go ahead, ma'am. Sige, go ahead. 11 o'clock, you can come over, let's discuss na lang, ganon. Okay. So, ano na lang, ma'am, alanganin mo kay 11. Okay rin mo 1 p.m., ma'am? Ugma? Sige, okay lang, 1 p.m. Okay, ma'am, right? Once nga makaabot ko sa area, ma'am, diya sa kuan, manawag ko nimo ha. Kindly wear long pants na lang, tapos shoes kay okay. Yung shorts dito. Okay, ma'am, copy. Siyempre, bawal sleeveless, the usual sa planta. Okay. Sige, ma'am, manawag ko nimo ugma by 1 p.m. Okay. Mag-story lang tabay na. Thank you kay ma'am. Thank you sa kayo. Thank you, ma'am. Thank you. Okay. Bye-bye. Grabe, dako kayo ang kalipay. Imagine, nanawag na ako ang usa sa pinakadako ang kumpanya diri sa Pilipinas para magpa-video shoot ug magpa-edit. Pag mao na gyud ni ang mga science ba nga basi makapot dai nato atong mga pangandoy.